Thank you, Salamat, Lloyd. Thank you. Jen, ito naman, gaya nga nang nabanggit natin kanina, itong 18 police personnel at isang sibilyan dyan sa Camp Olivas, sa Barangay San Nicolas, ang nagpositibo sa COVID-19. At doon sa mga datos na naiulat, yung 16 dito ay napawang mga residente nga ng Barangay San Nicolas bilang adjacent yan, o yan yung nakakasakot nga dito sa Police Regional Office 3, yung kampo na tinatawag natin. At nagpatupad na rin ng mahigpit na pagbabantay. At actually, sinailalim nga yan sa total lockdown noong August 2 to 4. Yung mga entrance and exit points sa barangay ay hinigpitan talaga, at nakita natin na halos wala nang laman yung mga kalsada nung binisita yan ng ating team. At para bigyan tayo ng karagdagang update, kaugnay ng balitang yan, makakasama natin si Kapitana Rose Kalimlim ng Barangay San Nicolas, City of San Fernando, Pampanga. Magandang hapon, Kap. Magandang hapon po sa inyo lahat. Good afternoon po. Opo. Kap, kumusta po ang Barangay San Nicolas? Ano na po yung inabot ng contact tracing na ginagawa po sa inyo? Sa ngayon po, nalip na po yung 48 hours na lockdown dito sa Camp Olivas. Kahapon po 12 noon. Yun pong mga nagpositibo natin na 18 po yun, yung pong 12 ay nakatira dito sa Barangay San Nicolas. As of now po, nakausap ko po ang ating incident commander, si Dr. Ren. Nasa isolation area na po sila ng San Isidro. Yung pong 12. Yung pong, yung pong 4 doon taga ibang munisipyo. Okay. Opo. Pero Kap, dyan po sa inyo, tama ho ba, naghigpit din kayo, sa inyong, sa mga pumupunta po dyan sa lugar na yan, na parang nakita ko ho, pinost ninyo dun sa inyong Facebook page na kung walang quarantine pass, bawal hong lumabas, at yun din pong mga walang business dyan po sa lugar ninyo ay hindi po pinapapasok? Opo. Actually po, kaya po nagigipit pa tayo lalo ngayon dahil po hindi pa po tapos yung contact tracing doon sa mga 12 nagpositibo. Kaya hindi pa po natin alam kung saan makakarating o kung meron pang madadagdag, kung sino ba sila. Kaya po tayo sa barangay ngayon na nagdoble ingat po tayo sa ating mga checkpoint. Kundi din na essentials, hindi po natin pinapapasok, at no visitors allowed po dito sa ating barangay. At kinakausap ko po ang ating mga kabarangay na kung pwede, sa ngayon po magmula kapon, na kung maaari po alas 8 ng gabi, nakasarado na po ang mga tindahan dito sa barangay para po yung mga tao nasa loob na po ng kanilang pamamahay. Mga workers na lang po ang nasa labas. Opo. Kap, itong contact tracing, nabanggit nyo nga, hindi pa kompleto, hindi pa natatapos. Pero so far, ilan na ho yung na-identify nating contacts po nung 12 taga dyan na nagpositibo nga sa COVID? Wala pa po akong record dun sa kung sino, kung ilan. Pero yung pong mga family ng mga nagpositibo, naka-home quarantine po sila sa ngayon. Pero ano po, Kap, yung inyo pong instruction, dyan po sa mga kababayan nyo, natapos na po yung in-implement na lockdown, kumusta naman po yung kooperasyon ng inyo pong mga kabarangay dyan? Ang ating pong kabarangay, very supportive po sila, very cooperate po sila. Sinasabi po natin sa kanila na lalo po tayong magdobling ingat ngayon dahil sa totoo lang po, medyo nabigla po kami sa naging resulta nung August 1 dahil po more than 4 months na po yung mag-start nung magdeklara ng ECQ ng ating presidente. Nisa po sa ating mga kabarangay dito sa San Nicolas ay wala pa pong naging nagpositibo sa COVID-19. Kaya po nagulat tayo, biglang 12 ang barangay San Nicolas. Kaya po dobling ingat sa mga kabarangay ko. Sabi ko nga, huwag kayong magtitiwala. Kapag kaharap nyo, isipin nyo na lang, may COVID siya pa. Social distancing, huwag lalabas kung wala din po nga. Kap, itong mga kababayan natin dyan, ay mga kababayan natin positive na, sila ay nakatira sa loob ng kampo o sa labas ng kampo? Kasi, di ba, lalo na yung tapat niyan, yung kalsada dyan, napakarami yung mga establishmento dyan, yung mga butika, tindahan, karinderya, and baka nakapunta ba sila sa mga lugar na to based dun sa initial investigation po ninyo? Noong pong August 1, nung mag-start pong mag-lockdown ng Camp Olivas, bumisita po ako doon sa mismong loob ng Camp Olivas. Pumasok po ako doon, kasalukuyan po
nag-disinfect po sila doon sa mismong area ng Campo Libas. Then paglabas ko po, dumaan po ako sa mga karinderya dito sa tapat ng Campo Libas na kung saan po yung mga PNP personnel natin, dito po sila halos kumakain sa mga karinderya dito. Kinausap ko po silang mabuti na kung pwede, magsara muna po ng isang araw para po bigyan ng daan yung pag-disinfect doon sa mga tindahan nila. Pero yun nga po, yung mga infected po ba, Kap, dun mismo sila sa loob ng Camp Olivas po? Nasa iba't ibang sitio po. Okay. Opo, Meron po sa Santa Monica, meron po sa EMS Barrio, meron po sa Lapungan, meron po sa Fernandino. So yan po muna yung mga lugar na siguro iwasan muna na ating mga pong mga kababayan diyan, ano. Ito rin po confirmation lang po, Kap, no. Pati po ba yung mga PNP personnel na nakatira po diyan sa barangay San Nicolas, sila din po ay required na kumuha po ng quarantine pass, tama po ba? Opo, kanina po, actually po kanina nakapag-isip po kami kung paano po namin maiwasan. Kasi po, ito pong mga nakarang mga linggo, yung may mga kapulisan po tayo nag-a-apply ng kapulisan dito sa Campo Libas. Kung minsan po, darating po yung mga yan, may mga 200, 300 sila. So, ang ginagawa po nila, nag-a-apply pa lang sila ng pulis, labas-masok na po sila sa ating barangay. So, nangyari po, hindi po nakokontrol ng ating checkpoint. Minsan, kahit na hindi pa siya pulis, sasabihin nila, pulis na sila. So, ganyan po nakapag-isip kami na para po makontrol yung mga pumapasok na dito sa ating barangay. Kung sinabihan po natin sila na kung pwede kumuha po sila ng quarantine pass para po alam po namin kung sino talaga yung mga nakatirang pulis dito sa aming barangay. Alam naman po natin ang mga pulis ay mga frontliner. Anytime pwede po sila pumasok dito sa mga lugar, no po? Kaya lang yung concern lang po namin dito ay yung mga, dahil lang sa Nicolas po, crowded na po yan dahil po sakop po ng Campo Libas. Marami pong tao ang labas-masok dito sa barangay. Kamukha po ng sinasabi ko kanina, isa pong nakikita namin problema nung mga nakarang mga buwan, yung mga nag-a-apply nating mga pulis, no? Pag dumagsa po sila sa barangay San Nicolas, pagpasok pa lang nila ng Campo Libas, nasa mga 200 to 300 na po yung mga yan. Then pagdating po ng mga lunchtime, ng mga merienda, papasok na po sila dito sa main barangay natin. So, siyempre, isa po yan sa nakikita namin dahil yung mga social distancing, sobrang crowded, maglalakad sila, ang dami nila, pasyal-pasyal sila dito sa aming barangay. So, na-misinterpret po yung post ko kanina. Hindi naman po yung lahat ng PNP pinakuha na namin ng quarantine pass. Okay po. At least malinaw ngayon, Kap. Kap, matanong ko lang, bilang panghuli mula sa akin, ito sa Nicolas po kasi, yan ay boundary din ng San Fernando at Santo Tomas. Kayo yung pinakadulong barangay, kumbaga, dun sa, at pagkatapos yan, barangay na ng Moras de la Paz and papuntang San Matias na yan, Doon ho ba, doon sa papasok ko ng San Fernando, dyan sa Barangay San Nicolas, may mga naka-istasyon din ho ba tayo mga barangay tanod doon or mga police personnel na ang tumutulong doon para ma-check din? Opo, nung po kasing mag-MGCQ tayo, yung pong mga barangay control point natin, medyo tinanggal natin yung mga iba. Kasi nga po, nagiging cause ng traffic nung mag-MGCQ tayo. So kami po dito sa Barangay San Nicolas, hindi po tayo, nagtanggal po tayo doon sa may Moras. Then, pero after 2 days po, pinasara ko ulit dahil po, meron pong isang sitio doon sa Moras, na kahit po meron tayong border control point dito sa may Santo Tomas, San Fernando, doon po sa may Manabat Hospital, meron pa rin ibang kalsada na pwede po silang pumasok sa San Fernando. Yun po yung Moras, boundary ng Moras at saka boundary ng San Nicolas doon sa loob ng barangay. Plus, sinara din po namin yun sa road namin doon sa San Pedro Cotod. Kasi useless po yung border control doon sa MacArthur Highway, kundi ko po isasara yun doon sa Moras. Pwede po silang dumaan doon. Opo, Kap, balikan ko lang po yung mga nag-a-apply po ng
nag-a-apply po dyan sa Olivas. Ano? Merong coordination po ba kayong ginawa with the PNP dyan po sa Olivas? Dahil nga, paano ho yun? Meron po kayong i-require no, bago po sila papasukin? Actually po, wala po kami nire-require sa barangay po. Mhm. Yun nga po, inikpitan po namin yung barangay namin na kundi po residente ng barangay San Nicolas, kung hindi po for the meantime hindi po namin sila pinapapasok. So yung pong mga training natin, yung mga nag-a-apply ng pulis, pasensya muna po at marami naman pong makakainan diyan sa labas. Okay, maraming salamat po, Kapitana Rose Kalimlim, para sa pagbibigay ng update kaugnay po dyan sa naging kaso ng COVID-19 sa Camp Olivas at yung barangay San Nicolas po. Mag-iingat po kayo, Kap. Ingat po kayo, Kap.